Mga tol, maulan, malamig, hindi tayo makakagala, hindi tayo makapag-bike. Pero, may binili yung asawa ko. I-unbox natin para sa aming Boss Baby. Tadaan! Boss Baby! Samahan nyo ako. Tara, buksan natin. At i-assemble na rin.
Ayun mga tol, natapos natin yung playpen ni Boss Baby. Lagay na natin siya. Yay! Hi! Ayun mga tol, dito nagtatapos yung ating unboxing and assembly of Baby's Playpen. Hanggang sa muli, abangan nyo yung susunod na adventure natin, masaya yon.